Nagkakawat mga kamatuloy sa ako na nagkakawat. Nagkakawat minsan ko yung Hindi ako diwanay. Hindi mo na yan. Wala ko. hindi tayo nagkakawat. Hindi ko nga na dito na lang. Nagkakawat. Sa suba, butsa. Ano dyan? May libre pa dyan? Kinabakyan ko sa lata. Si ano, nag-tracy ako. Ako ko talaga. Ako mo matubod. Ayan, makasipibod. Magkakit na na. Sinaw nga sa mga stress. Sabi ko sige na. Sinaw pabot na dyan. Tracy. Hindi ka daw nabuti. Nag-iwan ako sa kalutin. Meron mo dyan sa... Ano, hindi ka. Hindi ka. Tama niyo dyan. Iya, Joan. Hindi naman araw. Hindi naman araw. Si Kuya David, pinita mo dito sabihan mo. Ay? Hindi ka daw makalimutan. Sa sito. Yes. Open sa one. Nasa 5. Hindi ka na mag-open ng 5. Ano siya? Pangalan ng ano yung physics? Hindi mo ka? Search ka? Hindi ka na ako pwede alam na naglalay ko. Naglalay kang kami dyan? Ha? Naglalay kang kami dyan? Wala man na Facebook? Ay, wala man na account? Wala man na palay? Wala kang cellphone? So, bakit? Cellphone ba ba? Sabi ko nga, kung nagkamot ko na ako, wala po. Ano pa ba daan? Hindi na. Nay! Ulit. Idaro. Ikaw at mga sikat lang ako. Yung namin sa ito, sikat lang nga ng musla. Ang isa, mga daya. Doon
pinapakain sa dalawa. Ay, nangyari kami siyang ano. Tawa na kami sa likod. Oo, maganda. Maparado lang ang cellphone. Wala ko. Kasi baka kapag kapag nakain doon, wala ko. Panatawag ka na bigay. Kumadya. Siyempre, panatawag ka na. Karin siya. Ako siya, narin siya. Pero, Ano yung babalik siya? sana siya. Dahil na kami magkawat, sa December, dahil na kami tira. Ayun sana, dahil po magkagawa. Namin, ako dyan, ako nang direct siya. Kami wala na siyang tira. Pwede siya. Sa ano na sana. Dahil na kasi doon na magkawat. Tapos kami, may talaga dito sa nagkakawat. Tututok yung kawat ko doon, ay parang kawat mo. Ako ba yung nakakalimutan? Ate ka lang? Ate sa ano? Pero pag dati ako nakakalita. Sabi ni Papa, bawal na. Bawal na doon na. Kaya, sino ko dito? Buko. Buko sa ano? Ako kumbaga, nagkakawa nila. Ayun daw. Dapat ito may sinabi nila ang at sa sinabi sa kuya nila ay regalo pero nakakawa. Ay, libre na ako siya. Yan ang tawagan mo. Ano siya? Yan ang tawagan mo. Sabi mo, libre. Libre pa pa, Jing. Ay. Libre pala siya po siya. Mali pa dyan ako nagkawa. Oo, pag libre, libre yun. Sa bahay. Wala ka pa mga siwago. Bagay. Bagay. Ako ay nagpagay.
Ah, Paano kaya? pero pag sige, ganun siya bagay. Hindi makalaw. Kaya nagdala kayo na, nagpandaw kayo na, ganun no? Ako ang ipapalitawin mo kasi sumagot naman dito yan ako. Ngunit may pamagot ko. Kamo ka na nga.
Kalaban dito. Thank you. Kalaban pala. Red Bull. Kaya ko, ha? Then, mag-solve na. Pero makalas mo na ba? Ayan ba? Pero ano pa ba? Jump on the dolly. Kaya ba naman ko yan? Anong gamit? Just na tanong gawa. Discord pa ako kung Discord mo sila. Hindi na siya.
Pwede magkabalik eh. Pwede di ba yun? Ano? Magaga? Dahil sorry. Ayun, ayun. Mabalik ko dapat doon tayo. Huwag na, biyay ka na. Sa bagay, magmahal ka doon. Magalit ka pa. Ay, bagay, okay. Pero ako sila magbiyahe, alam ko hapon. Right, ang mga expected ko na no. Pero dapat kasi dapat mag-idali. Marami ko ba Oo. Right, ang mga dapat ko sa so, ay kasi bagay ka may yan sa simulan. Sa ano, sa iglesia. Ano, kumusta na sa ano, may patawin ang POR ninyo? ay pagawin niya. Hindi mo na alam kung nila. Iba na tayo sa pala. Gamit lang hawak. Hindi, kung paano ka pala yan na may mag-lock sa gobyerno. Walang taxi. Wala lamang kampo na ibo ang sila sa
Grabe, hindi mo. Like, Sabi mo, te? Sabi mo, te? Kaya sumahan sa festibulan. So, sabi mo ito, so, pero na. Nagkakasin daw diba, Christmas? Uwi sa ulit sa lalaki? Lalaki? Ano, sa festibulan? O, hindi lang gagawin. Kaya ka ba sa... Bye. Kaba sa wan. So, kaba ba ito na? Ayun, nandiyan na tayo.
Yeah, ganyan siya, no? No! No!
ng isla. Ano naman? Ah, Tapos na ito. Ikaw mawara dyan. Marinig ka.
Fish. Daddy. Apa? Ow! Ah, baby. Kasi wala ko. Yeah. Eh, ano mo? Ulit yung kasi lang. Ulit o. Ulit.
na, lipat. Tapos na, salamat naman. Kami naman yung anak niyan. Ano daw? Sa? Ilang ba? Sukuan. Doon sila Lord.
Hoy! Mama, ano na ito? Ay, pumunta ko dito. Wait,
Bakit di mo yun? Yeah. Kaya talaga tama.
Ayun ang experience. Sige. Mabalik ka naman kamo next year. Yeah, very good. You know them? Yeah. So, Francisco. Best comparado.
Bawal.